vlog. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe ka na and click the bell para updated ka sa aking mga susunod na video. Yo! So ayun na mga pare guys. Ngayon is nakabihis ako and I have my face mask kasi bibili kami ng coconut milk dahil meron tayong gagawin. At kung gusto nyo malaman kung ano ang gagawin natin, well, samahan nyo muna kaming bilhin ng aming isa sa mga sangkap na gagamitin. Arat na! Yo! At yun na mga pare guys, naglalakad na kami palabas ng aming village. Meron tayong kasama ngayon. At sigurado naman nakita nyo na siya sa aking nakaraang video. And mga kapari ko, by the way, sorry nga pala kung matagal-tagal akong hindi nakapag-post dahil medyo tinamad ako and nawala yung ring light ko, nang hina ako. So, and nasa labas na kami mga kapari ko, oo. And ayan yung bahay ko, ayan. Yes, kung nakita nyo sa aking nakaraang vlog, oo. Ang title niyan is paano ko napagawa to, oo. At ito yung aming hardin. Yes. So, ayan yung bahay ko. Malapit na siyang magawa. Nagpipinturo na lang po mga kapari ko. Oo. Magay ka naman. Yan. Yan yung aking garden. So, kita-kits na lang mamaya. And bibili na kami. And baka masita kami. So. Yo, what's up na mga kapari ko? Okay. Nakabili na kami ng coconut. So, ang gagawin pala natin ngayon mga kapari ko is magluluto tayo or papakita ko sa inyo kung paano gumawa o magluto ng ginataang kamoteng kahoy. So, ayun na mga kapari ko is bali, ayan, binabantayan ko yung ating niluluto and by the way, as you can see is nilagyan ko siya ng mais dahil may sweetcorn pa ako. So, nilagay ko na lang, nag-experiment ako kung ano yung lasa ng ginataang mais. So, hintay-hintay lang tayo mga kapari ko and let's see mamaya kung ano yung resulta. Masarap ba o hindi.
po ang aming kamuting kahoy na may mais. Yay! At so, ayun na nga mga kapare ko, luto na ang aming ginataang kamoting kahoy na may mais. So ngayon, is titikman na ng ating chef ngayon. Oh, ito ang ating batang maliit. Is titikman niya ang ating nilutong kamoting kahoy na may mais. So, sige na, tikman mo na. Ano yung lasa? Bilis, naghihintay kami. Sige, oh. Yan. So, ano yung lasa? Ato na, nahulog na. Sige na, ano yung lasa? Ano yung lasa? So ako na po yung titikim kasi hindi niya po mabigkas yung kanya mga sasabihin dahil sa sobrang sarap. Oo, titikman natin. Ang sarap. O so, dahil meron tayong audience dito, ayan sila. Oo. So titikim sila. Sige na, sige na. So titikman nila ang ating nilutong. Magay muna kayo. Sige. Hi mga kapare ko. Sige. Titikman na nila. Ang init ah. Ano yung masasabi mo? Ang sarap. Wow, ang sarap daw. Sige. Ano yung masasabi mo? Sarap. So ayun daw, masarap mga kapare ko. Ayon sa mga batang ating hindi nagsisinungaling ang mga bata. So paalam na. Bye. Sige, like and subscribe. Like and subscribe. Paring Ed. Very good. Ikaw? Like and subscribe. Nahihiya po siya. Dito ka sa likod ko. Dito. Ayan. So at yun na nga mga kapare ko is nasarapan sila sa ating nilutong ginataang kamoting kahoy na may mais. And kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-like nyo. At kung hindi nyo nagustuhan, huwag na lang kayong mag-react. And again, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo at click the tiny bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. And by the way, if you are asking kung paano siya niluto and the procedure and the ingredient is nasa description down below. And kung gusto nyo gayahin at kung gusto nyo lang naman is pwede nyo siyang gayahin. And yo, ano masasabi mo? Salamat sa panonood. Salamat sa panonood. God bless. So this is your paring Ed and ngaran mo? Tipid. Ang nyong pare ko. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam, God bless, peace. I wanna hear you sing it, hey, mama, don't stress your mind.